Hello mga kahabi! Ito, bumili na naman ako ng CNS. Pero this time, nakatipid ako sa shipping fee dahil sa LBC promo cash on pickup under 3 kilograms. Instead of 378 pesos na babayaran ko sa ganyan na box, naging 145 pesos na lang. Kaya grinab ko na kasi hanggang October 31 lang ang promo nila. As you can see, more on rootstock ako. 15 pieces chick hip. I don't know if that's the correct pronunciation, so let me know sa comments down below. At tatlong blue boy. Yan, my plant identification. Meron ding naglalagas ng mga dahon at nag-yellow. Possibly maulan sa pinagalingan nila or hindi siya masyadong na air dry ni seller or ni supplier. Kasi 2 to 3 days lang dumating na siya sa akin. At ang green jadelet naman is severely dehydrated. So, I will tell you later sa video kung paano agapan ng mga ganyan pag nakareceive kayo ng plants na ganyan. But first, I will show you kung anong itsura nila pag nakarap individually inside the box. So, ayan. Nakarap siya inside sa newspaper at may tape para ma-secure para hindi bumuka. It also helps to protect the plant from other plant. At saka during transit kasi yung mga boxes ng LBC during transit stacking kasi. It also helps na hindi ma-crush. Ayan, may tissue paper. It also helps to absorb moisture sa mga plants. So, dapat yung plants nyo malinis, walang soil. Yan. At nakabalot ng maigi. Yan, ang liit na chick hip. Ito naman yung mga plants na nag-yellow or naglalagasan. Yan, hindi ko muna niripat si elegance kasi noon naglalagasan pa siya at nag-yellow. I think mga 1 week na siya dyan. Hindi ko muna niripat. So, hindi ako nag-worry. Kasi hindi naman sila maano. Basta lang nasa bright area sila or bright shaded area. You know, yun naman si Chinese cabbage. Yung katabi ni elegance. Si elegance naman, spread out na talaga yung mga leaves niya. Yan o, naglalagasan siya. Yan yung dahon niya. Yan, ito naman si Rondo. I think iriripat ko na kasi wala na nang lalagas. Hindi nag-yellow na si Rondo. Wrinkled na siya. It means he needs water. Ito naman si Crested Nevada. Yan, nag-yellow pa rin. Mamaya na yan. Siguro 2 days from now, iriripat ko yan. Nakaspread talaga yung dahon ni elegance. Naghahanap na siya ng araw. Yan ang sign. Yung masyadong nakabuka, naka-fan out yung dahon. Ito naman si elephant bush or si green jadelet, severely dehydrated. Pang-apat na to na araw niya dyan, nakababad. Hindi naman nakababad totally yung mga roots niya. Siguro half of it, kaya siya naka-sideways. Ayaw ko kasing ilubog lahat yung roots niya. Meron pa rin ibang roots na hindi nabababad sa water. As you can see, my new growth
at saka naglalabasan na ang new roots. So, that's a sign na yan, mabubuhay na. Buhay na buhay. Yan. Pag wala ng wrinkles, kukunin ko na siya dyan. As of now, wrinkly pa siya. Please subscribe.